Yan guys, nandiyan na oh. Niluto na natin yung taba. Yan, para dito yan sa ano natin. Mausok. Ano natin. Ito sa balaw. Is spicy. Ayan. Ihalo na natin yung luya dun. Mausok yung pagluluto natin. Wow. Yan, ulam natin yung isang peraso ng taba. Yan, ito na nga guys. Umpisan na natin. Super spicy. Ano natin? Mukbang natin ng alamang. Balaw ba? May taba. Quiet eh. And then may chop tayo ng pork chop. Guys, pati itong baong sa pagkintang guys. Ang unti-unti lang. Ito naman, unti lang ang iulam mo. Talagang namumula. Tapos may naabutan pa tayong dila-dila nung kasama natin. Sarap. Yes, oh. Kalit eh. Kunti lang. Ulam na ulam na. Sarap guys. Kain tayo. Tatahimik tayo sa sarap eh. Ayan nga guys. Nakaulit pa tayo ng sandok oh. Grabe oh. Excuse me. Sobrang sarap oh. Kalit eh talaga. Maanghang pa.
Guys, hindi tayo makapagsalita. Ano? Punong-puno yung bibig natin. At guys, pinawisan tayo. Guys, Dimas. Ayan, huwag yung kakalimutan po yung like, comment, and share. Kay Kapobrang Layason, maraming salamat po sa panunood at sa mga susunod pa nating video. Sana po manood tayo. Pagpalain po tayong lahat. Salamat po. Support po yung channel ni Provinciano 2.0, ni Nawegan Adogan, MSM Joy Vlog. Thank you po. Bye-bye. Sa susunod.